Ongoing na ang dialogo sa pagitan ng local IATF at mga resort owner para sa napipintong implementasyon ng no COVID-19 test, no entry policy sa bayan ng Arayat, Pampanga. Naging maugong ang balita noong isang linggo kaugnay ng bagong polisiya dahil sa patuloy na paglobo ng bilang ng COVID-19 cases sa bayan. Sa oras na maipatupad lahat ng papasok na hindi taga Pampanga ay kinakailangan magpresenta ng negative antigen, saliva o RT-PCR test result. Batay sa May 30 COVID-19 Bulletin ng Arayat, 595 na ang kumpirmadong kaso sa lugar kung saan 82 ang aktibong kaso. Kabilang ang 5 empleyado ng mismong munisipyo sa mga naitalang bagong kaso sa lugar. Base sa COVID-19 tracking assessment na ginawa ng local IATF, nagmumula sa ibang probinsya ang carrier ng coronavirus sa Arayat. Kaya naman ang paglimita sa mga papasok sa bayan ang nakikita nilang solusyon. Kailangan na meron kang dala. Kasi pati namin may tinamaan na ibig sabihin magigpit ka na rin. Patuloy rin ang 30% capacity protocols para sa lahat ng higit 20 resort sa Arayat. 2 weeks straight din na magkakaroon ng disinfection sa buong bayan tuwing gabi. Skeletal working arrangement na rin ang umiiral sa munisipyo subalit wala umanong operasyon ang mapaparalisa. Hindi naman pwedeng isara yan. Nagpalagay na nga ng ng plastic na bago ako pumasok, pausukan ka. Samantala kahit pa tumataas ang bilang ng COVID-19 cases sa munisipyo, tuloy ang kanilang operasyon at inilunsad ang bagong programa para sa mga senior citizen na may problema sa pagkuha ng kanilang centenarian financial subsidy. Sa tala ng Alagang Nanay Program Group, 3 senior citizen sa Arayat ang hindi pa nakakakuha ng 100,000 pesos na pinansyal na ayuda sa ilalim ng Provincial Ordinance 647. Ito yung mga nakatatanda na umabot na ng 95 years old pataas na may problema sa kanilang birth certificate dahil sa nangyaring sunog sa lumang munisipyo ng Arayat noong 1960s. Pero ang 6 na dekadang problema mukhang mabibigyang solusyon sa pakikipagtulungan ng LGU sa Philippine Statistics Authority. 2 101 years old at isang 102 years old ang nakatakdang tumanggap ng pinansyal na ayuda. Kumuha po sila ng joint affidavit sa mga kapitbahay na magpapatunay na yung magulang nila, lola nila, talagang taga-Arayat, hubog pinanganak sa Arayat. Or yung mga anak niya na kahit na 2 sa anak niya, magdala ng birth certificate po, magpapatunay na talagang sa kanya, siya yung 101 years old na matanda na papatunay. Bukod sa 100,000 pesos mula sa provincial government, karagdagang 100,000 piso rin ang kanilang matatanggap galing sa national government. Ilulunsad din ang pharmacy pantry sa Arayat kung saan bahay-bahay na ang pamamahagi ng gamot at supplement para sa mga senior citizen. Ngayong linggo nakatakdang magsimula ang programa na suportado ng provincial government. Kung may sakit yung mga magulang matanda, pwede naman po sila dahil may office kami na nakalaan sa munisipyo. At may mga staff din na tumutulong para mabigyan ng financial assistance. Tsaka kung kinakailangang ma-hospital sila, kami po mismo ang magdadala sa hospital. Sa public hospital lang po. Sa kasalukuyan, mayroong 10,000 senior citizen sa Arayat na patuloy na mas nangangailangan ng atensyon lalo na ngayong pandemya. Noong 2 linggo ng Mayo, lumabas na 1 sa kada 3 nakatatanda na sumasailalim sa swab testing ng Provincial IATF ay nagpositibo sa novel coronavirus. Rainiel Pawid, CLTV News.